May adlaw mga binati ug minahal kong matalunon. Welcome to my channel. Welcome TV News, ang channel sa kalukuhan sa lungsod sa Manalo. Okay guys, di atas area kung diin nagpahimo ang ato ang SK Federation. Naghimo og kalingawan diri sa Matalong, ang Matalong Basket Ball Intertown. Mga ito guys kung unsa na nahitabo sa Matalong Basket Intertown nga basketball diri sa lungsod sa Matalong. Isuro na mo diri guys. Ako nag-auhag sa ganahan ito diri sa Matalong Basketball Intertown. Okay guys, mga ito ta. Okay guys, manito guys. Aray na mo guys, suroy na mo diri sa ato ang gym likod sa munisipyo. Ini guys. Sa kaming bilangin mo rin, baka may sumobra. Tadarak sa na-post na po na. Okay guys. Mga gwapo na yan, mga gwapo. Morning. hinaharap Matalong ba to? si Abis. Boss, Matalong ba to? Expo, recover, 12 shot clock. Morning. Number 8 shot clock. Sa nga barangay ba? Lungsod. Number 8, Mga seleksyon. 55 seconds. Mga barangay na seleksyon. Tungkol sa gol. Ibang barangay na Possible. Naik Altavista. Pasa natin tayo paligid po. Sumulong sa labas. And out. 40 seconds. The quickness. Pero. Bato Matalong. Okay, ako ni guys. Bato Matalong. Matalong versus Bato. Gamay pa yung tao guys kay Kon. Okay, suroy na mo dire sa amuang Matalong Basketball Intertown. 10 seconds left. Matalong versus Bato. Good luck. Suroy na mo dire. Ayaw na mo Last 4 seconds. paglangan.